As announced, schools will open on August 24, but there is still no face-to-face sessions until we get a vaccine. The COVID is still here. Instead, we will follow a blended learning approach. Part of this learning strategy is distance and online learning using communications, technology, and digital devices. Dahil walang pasok at nasa bahay lang, hindi maiwasan ang mainip. Pero ang daming pwedeng gawin para ma-level up ang sarili ngayong naka-quarantine. Learn a new skill. Mag-enroll sa mga online class o sa Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang mapagpalang umaga sa lahat ng ating mga kababayan sa loob at labas ng Pilipinas. Isang panibagong linggo na naman ng pakikibaka ang ating kaharapin sa gitna ng banta ng COVID-19. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar ng PCOO. Good morning sa iyo, Rocky. Good morning, Secretary. At ako naman po si Jose Rocky Ignacio, kasama maghahatid ng tamang impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa ating bansa na may kaugnayan sa pandemya. Basta laging handa at sama-sama kaya natin ito. Kaya naman, samahan nyo kami dito sa public briefing, #LagingHandaPH. COVID-19 count muna tayo as of 4 p.m. Kahapon ay lumampas na sa 30,000 mark ang kabuang bilang ng kumpirmadong COVID-19 cases sa bansa. Matapos nitong madagdagan ng 653 cases kahapon. 415 sa mga bagong kasong ito ang tinaguriang fresh cases, habang 238 naman ang late cases. Nasa 20,600 naman ang kabuang bilang ng active cases sa bansa. Napansin-pansin na sa nakalipas na isang linggo, tuloy-tuloy ang naging pagtaas ng reported cases kada araw. Naitala ang pinakamataas na bilang nitong Sabado, June 20 na umabot sa 943. Bahagya naman itong bumaba kahapon na umabot sa 653 cases. Napansin-pansin rin na sa nakalipas na isang linggo ay sa NCR nagmula ang pinakamaraming kaso na umabot sa 36%. Sumunod naman ang Region 7 na umabot sa 35% at ang nalalabing 29% ay nagmula sa iba't ibang rehiyon. Samantala, umabot na rin sa 1,169 ang mga nasawi sa bansa matapos itong madagdagan ng 19 kahapon, habang nasa 7,893 ang mga gumaling na nadagdagan ng 243. At para po sa inyong katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ang 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart, Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555.
Patuloy po kayo makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maya-maya po ay kasama natin magbabalita si John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service. Para sa ating mga balita, pagbibigay ng allowance para sa mga manggagawa ng gobyerno na nag-volunteer sa mga mega swabbing at iba pang COVID-related facilities isinusulong ni Senador Bongo sa ilalim ng Congressional Joint Resolution No. 4 Series of 2009 ay maaari manong payagan ng Pangulo ang pagbibigay ng duty allowance sa mga government employee na nag-volunteer sa mga COVID-19 facilities sa bansa sa halagang papayagan ng Department of Budget and Management. Anya, nararapat lang na bigyan ng importansya ang sakripisyo ng mga volunteer frontliners na naglalaan ng kanilang oras at lakas para makatulong sa kapwa. Propose guidelines para sa back riding pinag-aaralan na Senator Bongo may apela sa mga commuter. Sa isang pahayag, sinabi ni Senator Bongo na malaking tulong sa ating mga kababayan kung papayagan na ang back riding sa mga motorsiklo, lalo pat limitado pa rin ang public transportation hanggang ngayon. Pero anya, mahalaga na siguruhin munang gagawin ito sa ligtas na paraan. Dapat umanong pag-aralan muna ang health and safety protocols para masiguro ang kaligtasan ng rider at pasahero, gaya na lang ng paglalagay ng plastic dividers para maiwasan ang hawahan ng sakit. Umapila pa rin ang senador sa bawat commuter na sumunod sa mga patakarang ipatutupad ng pamahalaan para hindi na umano dumami pa ang bilang ng mga nahahawahan ng COVID-19 sa bansa. Samantala, tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iikot ng aking kasama po dito, si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar sa buong bansa para tulungan ang displaced media workers dulot ng COVID-19 pandemic. Sa pangunguna nga po ni Secretary Martin Andanar, ang itinuturing pong ama ng lahat ng mamahayag sa buong bansa, nagtungo ang ahensya sa Quezon para personal na kumustahin ang mga magagawa ng media sa probinsya at makatira ng kaunting ayuda mula sa kanilang media counterpart sa pamahalaan. Dito po ay binalita rin ang kalihim na maaari na mabigyan ng ayuda ang mga media workers na naapektuhan ng pandemya sa pamamagitan ng second tranche ng COVID-19 Adjustment Measurement Program o CAM2 ng DOLE. Sa kasalukuyan ay hinihintay na lang umano ang approval ng Department of Budget and Management para sa programang ito. Oras po natin, alas 11:09 na po ng umaga at tuloy-tuloy po ang ating pagbabalita dito sa ating public briefing, #LagingHandaPH. At yun nga, Rocky, tayo ay nagtungo doon sa Quezon, sa Lucena. At bukod doon sa pamimigay natin ng konting ayuda sa ating mga kasamahan na nasa media, ay tayo din ay nagpunta sa mga farms nila doon at yung kanilang mga hanap buhay doon para sa ating Balik Probinsya program. Makuha na natin ng video at para maipakita natin sa buong Pilipinas kung gaano kaganda ang lalawigan ng Quezon. Opo, at saka yung ginagawa niyo po, Secretary, isa rin po talagang malaking tulong sa ating mga kasamahan sa mga mahayag dahil alam po natin na talaga namang sobrang lahat po ay apektado ng COVID-19 at yun naman po sa Balik Probinsya, napakahalaga pa rin po nito para nga po ma-spur yung economic activities sa mga kanayunan na talaga naman po dapat i-decongest na rin ang Metro Manila. Correct yan. Papasalamat tayo kay Governor Danny Suarez at sa kanyang anak na si Jenny Suarez sa mainit na pagtanggap. Kasama rin si Vice Governor Sam Nantes at ating mga kasamahan sa Philippine Information Agency at Radyo Pilipinas. Thank you so much. Samantala, makakasama natin ngayong araw sa ating public briefing si Assistant Secretary Celine Pialago, ang tagapagsalita ng MMDA. Nandyan din po ang Presidente at CEO ng PhilHealth, retired Brigadier General Ricardo Morales. Si Ambassador Adnan Alonto mula sa Embahada ng Pilipinas sa Kingdom of Saudi Arabia. Si OWA Administrator Hans Leo Kakdak at si Chargé d'Affaires Mary Ann Padua
mula naman sa Embahada ng Pilipinas sa Thailand. Una natin mga kapanayam ang tagapagsalita ng MMDA, si ASEC Celine Pialago. Magandang umaga sa inyo, ASEC. Magandang umaga, Secretary Martin, at kay Yusek Rocky at sa lahat po. Magandang umaga sa inyo lahat. Ma'am, ngayong araw na ito, June 22 ay inaasahang bibiyahe na sa ating mga kalsada ang dagdag na bus at ilang modern jeepney sa Metro Manila. Ano ang magiging major change na ipatutupad sa ruta naman ito sa ilalim po ng second phase ng rollout ng public transportation sa Metro Manila? Secretary, all over Metro Manila, meron po tayong 4,600 city buses. Pero nauna na pong bumiyahe yung nasa mahigit 1,200, no? Nung phase 1 po ng GCQ. So more or less, 3,400 po ang inaasahang madadagdag for the phase 2 ng GCQ sa usapin po ng public transportation. Para naman po sa mga ilan po nating modernized jeepneys, nasa 1,500 po yung inaasahan na babiyahe simula po ngayong araw. Ngayon sir, meron tayong adjustment sa mga ruta dahil noon ho, no, 96 ang routes all over Metro Manila. Pero nabawasan po yan at naging 31 routes na lang po yan. So kung dati, Secretary, halos lahat no, ng city buses na nasa 2,500 out of 4,600 sa EDSA yan nadaan. Ngayon po, maiiba na po yung mga ruta nila. Yung dati pong jeepney route, magiging bus route na rin po yan. Yung iba namang mga bus route na konti yung unit, madadagdagan po ng ilang mga bus unit. How about the safety protocol inside these public utility vehicles? Paano natin masisiguro na masusunod ang health and safety protocol sa mga PUV na ito at all times? Secretary, sa pakikipagpulong po sa mga bus operators, naging maliwanag po sa kanila na dapat po ay 50% capacity lamang ang mga nasabing city buses. Gayon din po ang mga modernized jeepneys kung saan po pinaghandaan talaga to at nagkaroon po ng divider na plastic no, sa mga pasahero. Meron din po mga traffic marshals. Kaya nga sir, dito sa ating bus route, for example, kahabaan ng EDSA, 4 na bus stops po yung mamamaximize natin kung saan mamamonitor po yung mga buses na magsasakay dahil meron po tayong mga traffic marshals dyan. Sa kahabaan naman po ng Commonwealth, meron pong 19 bus stops. Kumpleto po ng signages, may mga traffic enforcers din po para tiyakin na nasusunod po yung mga safety health protocols ng mga nasabing city buses. Sila po ay mayroong mga sanitizers, alcohol sa loob po ng city buses. Meron din po silang mga footpath dun po sa mga modernized jeepneys, lalo na po sa mga ruta na panggagalingan ng mga nasabing public transportation. So yun naman, Secretary, ngayon po, bigyan lang yung iba ho natin mga kababayan, I'm very sure malilito po sila dahil yung mga dati hong nakasanayan nila na jeepney ang nakikita, ang makikita na po nila dyan ay mga city buses. No? For example po, yung dating Rizal Avenue going to Monumento, jeepneys po ang bumabiyahe dyan. Sa ngayon po, city buses na po yung makikita natin dyan. So para po sa mga katanungan, sir, dun sa mga routes, since 15 routes po ang babiyahe ngayon para sa mga modernized jeepneys, pagpasok po ng June 24, madadagdagan po ng 9 na route. Pagpasok po ng June 26, madadagdagan naman po ng 10 ruta. Available po yan sa mga Facebook page ng iba't ibang transport agency, Secretary. Okay. Asek Celine, marami sa ating mga kababayan na po yung bumili ng mga bisikleta para maging service nila papasok sa trabaho. Kumusta na po yung ginagawang bike lane ng MMDA along EDSA na sa pakikipagtulungan po ng DOTR? Ito daw po ba ay nahahati sa dalawang phase? Tama, Yusek, no? Yung first phase po natin last week, Saturday, naglagay na ho ng mga markings, white markings, para ho maging bike lane. So yan na ho ang designated bike lane para sa ating mga siklista. Ngayon meron po yung sukat na minimum na 1.22 meters, maximum po na 2 meters. Since hindi po talaga kakayanin, ma'am, na 1.5 o uniform po yung sukat para sa mga bike lanes, nagkaroon po ng markings. May plano po ang aming ahensya, ang Chairman Danny Lim po namin, and together with Secretary Artugade, nalagyan po yan, of course, ng proteksyon. So yung bike lane po na yan, hindi na po muna elevated sa ngayon, pero ang long-term plan po talaga dapat elevated
related yan. Pero sa ngayon po, para ma-designate na at ma-identified na po yung linya para sa mga siklista, lalagyan po yan ng proteksyon. Pwede pong bollards, pwede pong concrete barriers, pwede pong metal separators. Sa ngayon po, yun na lang po yung pinag-uusapan kung ano po yung ilalagay na proteksyon para sa ating mga siklista. Additional safety feature ang paglalagay ng barriers nga para sa bike lanes para protektahan ang bikers along EDSA. But these barriers are also causing accidents, especially at night dahil marami umanong mga sasakyan na nababangga sa mga ito dahil hindi pa sanay sa modified EDSA scheme. Ano po ba ang ating gagawin para masanay po ang ating mga kababayan dyan? Tama, Secretary, simula po nung nakapaglagay ng mga concrete barriers sa kahabaan ng EDSA, which was June 1, no? Nakapagtala po ng 18 na accidents. Yung dalawa po dito ay aksidente po doon sa mga plastic barriers. Pero po yung 16 ay sa concrete barriers. Pero Secretary, sad to say, no, na yung 16 po na aksidente na yon ay self-accident o tinatawag po na driver's error. 4 po doon, sir, nakainom. Yung 2 po doon, pumasok po, 4 din rather, na pumasok po ng bus lane, nagkaroon po ng miscalculation at bigla pong lumabas doon sa mga nasabing concrete barriers. So yun po yung mga naging insidente. Nung nakaraan lang, sir, may namatay pong rider, no? Dahil nadulas po siya sa loob ng busway at nauntog po siya. It's either po doon sa concrete barrier o doon po sa bangketa. So hindi naman po kasalanan per se ng concrete barriers dahil po ito po ay reflectorized na. Hindi po tayo naglagay ng mga concrete barriers na hindi po reflectorized. At the same time po, maglalagay po ang MMDA ng additional marker. Ito po yung parang kahawig po ito ng traffic light, ano? Para humalayo pa lang, makikita na ating mga motorista. So, Secretary, paalala lang po, hindi po natin mababangga ang mga concrete barrier kung sila po ay mananatili lamang sa kanilang mga linya at hindi po sila mag-o-overspeeding, which is nangyayari po tuwing madaling araw. Yung 16 na aksidente na yon, Secretary, 14 po doon madaling araw nangyari. 4 po doon nakainom. 4 po doon miscalculation. So yun po yung mga dahilan kung bakit po nakapagtala ng mga concrete-related barrier accidents. Sec, may mga dagdag ka bang paalala sa ating mga commuter ngayong Monday back to work na? Napaka-importante lang, Yusek, na malaman po nila yung mga routes na itinalaga po ng DOTR at LTFRB para po alam din nila kung saan po sila sasakay. Yung dati po nating nakasanayan na isang sakay, paumanhin po, pero magkakaroon na po tayo ng adjustment sa usapin na yan. It's either po 2 sakay tayo o 3 sakay. Ang kahabaan po ng EDSA na nakasanayan natin, ang ruta po dyan ay EDSA Carousel. Sa ngayon po, habang tinatapos po yung mga bus stops na nasa gitna po at nasa ilalim po ng MRT, 4 na stasyon pa rin po ang magagamit natin sa ngayon. North Avenue, Quezon Avenue, Taft Avenue, and Ayala Avenue. But for the meantime po, mag-ingat po tayong lahat at huwag po natin kakalimutan yung mga safety health protocols na inilatag po ng IATF at DOH, lalo na po social distancing para po sa mga pampublikong sasakyan. Yun lang po, Yusek Rocky. Maraming salamat sa inyong panahon. Assistant Secretary Celine Pialago, ang tagapagsalita ng MMDA. Stay safe po. Salamat, ma'am. Sunod nating mga kapanayam, ang Presidente at CEO ng PhilHealth, retired Brigadier General Ricardo Morales. Magandang umaga po sa inyo, General Morales. Magandang umaga sa iyo, Secretary Martin at Yusek Rocky. Magandang umaga. It's good to see you again, sir. Isa sa pinaka-importante sa gitna ng health crisis na ito ay ang pagkakaroon po ng komprehensibong healthcare system para sa lahat ng mamamayan at ito ay sa pamagitan ng Universal Healthcare Law. But PhilHealth appealed to delay the rollout of said program. Bakit po sa tingin ninyo ay dapat na pansamantalang i-delay mo na ito, General? Yung issue na yan is still under discussion. At hindi naman hindi ko magiging desisyon yan, desisyon yan ng ating mga policy makers in the future. Ang dahilan yan, because tinitignan natin yung cash flow natin at nakikita natin na merong pag-decline ng collection. Dahil nga tumigil yung ating ekonomiya, walang pumapasok, hindi nakakatrabaho yung mga ating mga directly paying members, so nagsasuffer yung ating collection. So yan ang dahilan kung bakit
Pinabuti nating ipaalam sa ating mga policymakers na baka meron tayong hinaharap na problema. So hindi pa dinesisyonan yan. In PhilHealth's projection, kailan sa tingin niyo po, sir, ang pinaka-feasible time to start the rollout of this law, considering that this was also certified as urgent by the President? It's already in effect. Pagpasok ng taon, immediately eligibility na tayo eh. Lahat ng mamamayan entitled sa healthcare, whether nakapagbayad siya ng premium o hindi. So in effect na yan. Ang may 2-year window naman tayo sa pag-execute ng universal healthcare. So nasa first 6 months pa lang tayo ng 2-year window na yan. So may panahon pa naman. May panahon pa tayo para i-execute fully yung universal healthcare. It's already in effect. General, bigyan daan ko lang po yung tanong ni Arian Meres ng ABS-CBN. Ito po yung tanong niya para sa inyo. Sabi daw po ni Secretary Roque, magsaset siya ng meeting with President Duterte and sa iyo daw po over the alleged corruption in PhilHealth. Were you informed of this and are you willing to attend? Have you discussed Secretary Roque's allegation of corruption in PhilHealth with the President? Yeah. Unang-una, I think it's premature to go to the President without a solution. Nung pumasok ako dito, yung issue na yan was already in existence. Lalo na yung 154 billion na nawawala daw ng pondo. Recently, we got an opinion from the Commission on Audit telling us that they could not substantiate this 154 billion loss in the financial statements submitted by PhilHealth from 2013 to 2017. In effect, hindi totoong may nawawalang 154 billion. Ngayon, tungkol sa corruption sa PhilHealth, you know, we are a very large corporation. Every day, we process about 50,000 claims in about 16 regional offices, about 120 branches, local health insurance offices, some of them manually. Some of them hindi integrated, minamano-mano yung lipat, hindi ano. So iba naman automated na. So sa laki ng volume of transactions na yan, may mga inefficiencies siya. But I can assure you that there is no group of people colluding with each other to defraud PhilHealth in this scale reported. Wala. Meron tayong mga inefficiencies, merong mali ang pasok ng dokumento, mali ang pag-fill up ng form, but walang syndicate or group of people colluding to defraud the corporation at that scale. Pero General, ano po masasabi nyo na bukod daw po dun sa alleged overpayment and alleged corruption in PhilHealth, may accusation din naman ng unpaid claims hanggang ngayon. Ano po ang masasabi ng PhilHealth tungkol dito? Ano yan account reconciliation yan eh. Actually, kinakausap namin yung asosasyon ng mga hospital, mga doctors, sinasabi namin sa kanila, dalhin yung libro nyo, dalhin namin yung libro natin at yung mga accountants natin at their level, sa region, sa city, sa province, mag-usap para magkasundo kung magkano ang may utang, sino sa kanino at babayaran, sino magbabayad kanino. That is the way to solve this problem. Ngayon, ang ginagawa kasi ng isang organisasyon, susulat siya sa mga newspaper, media, instead of discussing with us directly. Actually, pinagharap kami ni Senator Bongo ng presidente ng PHP 2 beses. At ang pinag-usapan namin, na pagkasunduan namin, mag-account reconciliation process kami at sinabihan namin yung aming mga regional offices, branches, go to the hospitals, hospital by hospital, account reconciliation. At ginagawa namin yan. So, this is just a matter of reconciling our books. Hindi totoong 18 billion ang utang ng PhilHealth sa kanila at sinasabi nila 18 billion, kami naman sinasabi namin hindi. So, dapat mag-account reconciliation kami. That's the only way to solve this problem. Maraming salamat po. Maraming pang mga issue o kontrobersya ang lumalabas ngayong patungkol sa PhilHealth. At nagkaroon nga kayo ng sagutan ni Sec. Harry Roque. At sa time nga kung kailan importante ang undivided attention
ng ating ahensya para tugunan ang pangangailangan. Why do you think this is happening, sir? Well, unang-una, kami ni Secretary Roque, we all serve the same boss, the Filipino people and the President. So wala namang issue. Ano lang yan, that is just a, let's say, a different frequency but pointing in the same direction. Of interest naman talaga because this is a health emergency, a public health emergency. And PhilHealth is at the center of this public health emergency. Very prominent ang PhilHealth ngayon. Although dating prominent na nga dahil dito sa mga allegation ng corruption, but more so ngayon because everybody is looking towards PhilHealth. So it's just expected that people will be more, will scrutinize the corporation more. But we are ready for this. We are ready to answer all allegations. We have provided information, data to the investigative agencies, to the National Bureau of Investigation, the Presidential Anti-Corruption Commission, the Ombudsman, and the Commission on Audit. And we continue to cooperate with them. So open kami sa lahat ng nagtatanong. Of course. General, with the COVID benefit package of PhilHealth, magkano na daw po yung total amount na nailabas ng ahensya as of ngayon? Kaya ba ng PhilHealth na isustain daw po yung pangangailangan ng ating mga kababayan? Oh yes, we started the year with a reserve of about 130 billion. Ang estimate namin na price tag sa COVID-19 is about 40 billion. And so far, ang nababayaran namin, actually nabayaran up to end of April this year is about 52.5 billion. Yes, we have money. We'll be fine for the year 2020, and then maybe up to the middle of next year. So there's nothing to worry about. We will continue the same level of services. Immediate eligibility, yung mga magpapa-dialysis, magpapa-chemotherapy, mga anak, kung anong dating tinatanggap nyo galing sa PhilHealth, patuloy yan. At yung immediate eligibility, kahit yung mga hindi nakabayad ng premium, makakatanggap ng health care. So we are fine for this year. As the head of the National Health Insurance Program of the Philippine government, paano po kayo rumeresponde sa mga sinasabi nyo na rin pong kanilang inefficiencies at iba pang problema sa loob po ng inyong ahensya, sir? Well, sinabi ko nga kanina, sa laki ng operation ng PhilHealth, only a working information system, integrated, harmonized information system is going to solve a problem of this size. Now, there is no healthcare system in the world na hindi fraud-free. Walang fraud-free kasi hindi natin maalis yung person-to-person transaction between the physician and the patient. But pwede nating i-reduce yan if we have a perfectly integrated and harmonized information system. But yung information system is not going to happen overnight. It will take some time before that will come into effect. Pero yun lamang ang nakikita namin solution para sa mga inefficiencies at sa mga yung mga imperfections dito sa sistema natin. Yun ang solution dyan. In the meantime, mano-mano ang solution natin. We have certain processes that are automated, may ibang manual, hindi integrated. So yun, slow hold. But we're moving towards automation. We have a 2.5 billion budget for information technology this year. Opo, General, kunin ko na lang po yung mensahe ninyo sa ating mga kababayan, particular po sa lahat po ng mga PhilHealth members. Well, sa mga kababayan natin, wala hong binabawas na serbisyo ang PhilHealth. Patuloy pa rin ho ang level ng serbisyo na binibigay ng PhilHealth sa lumipas na taon at sa ngayon. At under yung universal healthcare, lahat ho tayo entitled to healthcare. Kesa nagbabayad tayo ng premium o hindi. Additionally, commitment ho ng PhilHealth na alagaan at babantayan ang inyong binabayaran na premium. Hindi ho natin pababayaan, mawawala ito sa walang kwentang gastos. Iingatan ho natin ang inyong pera. Huwag ho kayong mag-alala. Yan ho ang commitment ng PhilHealth. Maraming salamat.
Maraming salamat po sa inyong panahon, retired Brigadier General Ricardo Morales, ang Presidente at CEO ng PhilHealth. Salamat po. Thank you, Yusek Taki, Secretary Martin. Thank you. Kumustahin naman natin ang kasalukuyang kalagayan ng Filipino community sa Kingdom of Saudi Arabia. Makakapanayan po natin si Ambassador Adnan Alonto. Magandang araw po sa inyo mula dito sa Pilipinas, Ambassador. Magandang tanghali po, Secretary Martin at Yusek Raki. Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Sir, sa 282 OFWs na nasawi sa Saudi Arabia, 50 dito ang hindi iuwi dahil COVID-related death. Di umano ang ikinamatay ng mga ito. How is the embassy coordinating with the Saudi Arabian government para masigurong mabigyan ang mga ito ng proper burial? Very closely meeting po ang embahada with the actually the number changing daily. Ngayon po meron po tayong naitala na total na 353 human remains, no, for disposition. 107 po dito ang COVID, no, COVID infected, and 246 po yung non-COVID. So yun po yung ina-address natin with the Saudi authorities, and dito kasi if ordinarily ang body dito ay nililibing ho within 24 hours because yun po yung custom, no, the Islamic custom. Pero doon po sa non-Muslims, nirirespeto po nila yung disposition ng remains, no. So ito po ay talagang inassure kami na they would respect the customs. So given that meron po kasing nag-overcapacity na po yung morgues at saka yung hospitals dito, nag-issue po kasi ng requirement and regulation ang Saudi authorities na pagka COVID related yung cause of death, yung body po should be disposed within 72 hours, no? From the time that, in our case, from the time the embassy is informed, or the consulate if is in jail. So, yun po yung, so kailangan maayos kagad yung mga dokumento para mailibing, no? Mailibing kagad. So yun po yung yun po yung coordination namin. Nagkaroon po tayo ng request kung pwedeng magkaroon tayo ng exemption doon. Pero I understand the IATF has already made a pronouncement. COVID-related deaths natin will have to be buried here in Saudi Arabia. Yun po yung nadinig ko at napakinggan ko I think earlier. Ambassador, ano po ang ikinasawi ng iba pang mga kababayan nating non-COVID related? Di umano ang ikinamatay na pwedeng iuwi po dito sa Pilipinas? Iba-iba po. Natural causes po mostly, no? Kukonti naman po yung tinatawag nating merong controversy, no? Meron din kasing mga crime-related, no, nakakaunti. Pero most of the non-COVID related deaths are natural causes. Opo. Meron pong ugnayan kayo sa DOLE and OWA kung paano naman makikipag-coordinate ang ating pamahalaan sa pamilya ng mga nasawing ito sa Saudi Arabia? Yes, Sec Martin, very close po ang coordination namin with the DOLE and OWA.
As you know, the POLO office, which is the Philippine Overseas Labor Office under DOLE, is actually under my administrative supervision, as well as the OWA. So pagdating dito sa Saudi Arabia, iisa po kami, hindi po kami magkahiwalay. Bagamat yung office ng ating POLO ay nasa labas ng diplomatic quarter, which means na that's about mga 10-15 minutes away from the embassy. Very close po yung aming coordination dito. Yung kanilang labor attaché at yung mga welfare officers, lagi po nating kapulong yan on a weekly basis, if not on a as needed basis. Opo, Ambassador, bigyan daan ko lang po yung tanong na ating kasamahan na si Celerina Monte ng Manila Shimbun. Over a period of what daw po yung mga pagkamatay na mga yan? Kasi daw po nakakapagtaka na napakarami, especially yung non-COVID. Yes, alam niyo po, nung nagkaroon po tayo ng almost 3 months na lockdown dito, walang gumagalaw, walang lumilipad. So nagkaroon po tayo ng backlog, no? So yun po yung largely ang naging cause. Even up to now, no, the flights are very limited, and I understand that a plane, no, isang plane full a plane full of passengers can only accommodate not more than 3 remains, no, human remains, dahil napakainit po ngayon dito sa Saudi Arabia, and pagka mainit talaga, kailangan medyo i-balance din yung load ng eroplano, kasi ang pagkakaalam ko, pagka masyadong mabigat yon with passengers and cargo, maaaring ikasabog ito ng makina. Kasi napakainit talaga ngayon na mga panahon na to. So yun yung cost nun, yung backlog nun. Almost 3 months tayo walang flight dito. Ngayon na lang tayo talaga nakakabawi-bawi, pero limited pa rin po. Opo, Ambassador, ang tanong naman po ni Arian Meres ng ABS-CBN, kung naipabot, ito po yung mga namatay na hindi dahil sa COVID. Kung naipaabot na daw po ng ating embahada sa mga pamilya yung pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay dyan sa Saudi Arabia, at ano daw po yung tulong ng gobyernong naibigay nyo na sa kanila? Well, alam niyo po, pagka ang OFW ay documented, no? Usually po, pagka sila'y namatay dito, meron po silang karampatang tinatawag nating end of service benefits, no? Yun po yung nakukuha sa kumpanya, no? Depende po yan kung ilang taon nanilbihan yung ating kababayan. Yun po yung may computation po yan doon sa ESB nila, at kung meron silang insurance policy, yan din po inasikaso ng embahada para makolekta yan, no? As much as possible, we do it, within the time frame na sana pagpadala ng mga labi. Pero kung hindi man, yan po isusunod namin yan, at ang coordination po namin yan ay through UMWA, DFA, at yung pamilya naman ay maaaring makipagtulungan sa UMWA o makipag-coordinate doon para mabigyan sila ng updates, no? Updates doon sa mga benefits ng mga kanilang loved ones. Opo. Ambassador, tanong naman po mula kay Naomi Tiburcio ng PTV. May ilang OFW daw po ang nagsasabing priority sa mga ospital ang mga Saudi Arabia citizen. Paano po tinutugunan ng ating embahada ang pangangailangang medikal ng ating pong mga OFW dyan? Gusto ko lang sabihin na nakipagpulong po inyong lingkod sa MOH officials, na Ministry of Health nila, ganun na rin doon sa Ministry of Foreign Affairs nila, upang idulog nga itong mga allegations na meron diskriminasyon na nangyayari. I was assured by our Ministry of Health and Ministry of Foreign Affairs officials na wala naman pong ganun talagang triaging based on race, no? What is true, and I
I can attest to this, is that talagang overloaded and overcapacity hospitals nila ngayon. Lalo-lalo na ngayon that we have almost 160,000 cases, infection cases nga sa buong kaharian. And you could imagine talaga na yung mga hospital, even the clinics are full. So gumagawa naman sila ng hakbang, and we were given lists of small clinics, kasi ito yun yung ginawa nila. Nag-contract sila ng mga small clinics that they put under their wing para gamitin, no, as additional medical facilities to treat all the infected patients, irrespective of nationality. Libre naman po yun, based on royal decree. So I am taking the word of our host government na wala naman pong discrimination ang nangyayari, at ito pong yung mga iba na hindi napapayagan ma-admit dahil na rin talagang punong-puno yung ano. And I have also talked with my counterparts, ambassadors ng mga labor sending countries, India, Bangladesh. Yun po, sinabi din nila na talagang nangyayari din sa kanilang mga nationals no, that minsan talagang hindi sila ma-accommodate. So that's what I can assure our people, na idinulog po natin yan sa host government natin, and I'm taking their word for it na walang discrimination na nangyayari. Ang nangyayari lang talagang puno, and that's why we're concentrating now doon sa giving our people some self-help measures. No, turuan natin yan kasi marami naman na nakilala din dito na hindi nagpunta ng hospital. They did some self-help measures at home, nabigyan ng gamot doon at gumaling. So mataas po ang ano natin, ang recovery period, ang recovery rate natin dito. It's now more than 60% po. Ambassador, meron po tayong question mula po kay Joyce Balancio ng ABS. Kumusta po ang sitwasyon sa Polo office after mag-positive sa COVID-19 ang ilang kawani nila? Yes. Luckily po, meron po tayong 16 Polo and Embassy staff na nag-positive po for COVID. They were confined. Lahat po sila na-confine. And in fact, meron po tayong itong mga empleyado dito sa embassy na na-expose dito sa infected staff natin, dahil very close po yung coordination ng Polo at embassy. And so, ang Polo po, cut in half po sila. Kalahati na lang po yung functioning, pero yung under quarantine. Ganun din po sa embahada. Meron po kaming at least more than 10 staff na namin na-expose dito sa ating mga followers na kailangan nating i-require ng self-quarantine. So the embassy actually is going to conduct the second wave of testing. Ako po, pangalawang beses na ho ako nag-test. Kabutihan palad, negative. More than 20 took the test last week. This week po, continuing yung test ng ating mga kawani, just to make sure na hindi natin compromise yung transacting public, kasi nag-open na po ang embassy for very limited transactions, dahil kailangan na rin pala, kailangan na po na ngayon yung ating mga consular. Maraming salamat po sa inyong panahon at mag-ingat po kayo dyan, Ambassador Adnan Alonto mula sa Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat po, Sec Martin. Maraming salamat, Yusek Rafi. Mabuhay po. Kumustahin po natin ang ating mga kababayan po naman sa Thailand. Makakapanayam natin si Chargé d'Affaires Mary Ann Padua mula sa Embahada ng Pilipinas sa Thailand. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Kumusta po kayo? Magandang araw, Secretary Andanar, Yusek Rafi, at sa mga nakikinig po sa programa ninyo. It's good to see you again. Nais kong ipaalam na
maganda na ho ang sitwasyon dito sa Thailand. 28th day, hinihintay na lang namin kung merong report ng local transmission. Kung wala po, consider na ho ang Thailand na low risk as COVID-19 is concerned. So, para sa ating mga kababayan, ang concern actually nila ngayon, ang main concern nila ay ang repatriation. So far, nag-repatriate na ho kami ng 306 Filipino nationals plus 8 infants. And meron pa kaming 668 sa aming listahan. So that was in April 24 and 14 May. So itong June ho, tinatarget namin ang 25 June at saka 29 June. Yung 29 June government funded, DFA funded. Yung 29 June, yung 25 June po ay through a private charter na in-encourage namin na mag-organize ng charter flight kasi po medyo kinukulang na rin ho ang pondo ng ating DFA ATN fund at marami hong nangangailangan all over the world for repatriation flights. So yun po, repatriation. Tapos nung una po ang concern nila was actually yung visas po nila. So in a 3-week period from March to April, nagmadali ho talaga kaming makalabas ng 1,662 visa endorsement letters sa ating mga kababayan through data capture, distance data capture. Magaling ho ang ating Consul General kasi sa computer skills, may kaalaman sa IT. So nagawa niya ng paraan yon, napaspasan po yon until nag-side ang immigrant business ng Thailand na magbigay na lang ho ng blanket extension hanggang 31 July ho. So hanggang 31 July ho, ang mga bisita dito may blanket extensions sa kanilang visa. So pangatlo po na 28 days ng walang local transmission dyan po sa Thailand, pero meron namang naitalang imported case na mula sa isang 6-year-old boy na galing sa South Africa. How did the Thai government react to this? Yes, sir. Ganito po, Secretary, maingat ho ang Thai government authorities. Ang kanilang ginawa yung pag-repatriate ng kanilang mga nationals, staggered talaga. Noong una, 200 a day lang, tapos naging 400, tapos naging 500. So, ang ginagawa ho nila talaga is pagpasok ay ikakwan ho nila, tapos itetest nila ho ng 5th day at saka ng 12th day. So, na-limit nila ang transmissions doon sa mga foreign sa returnees. So, locally ho, maganda ho ang pagpapalakad sa hygiene, sa social distancing, nag-curfew din po sila. Wala hong nangyari. So, at the deaths ho nila, 19 days na ho, na walang namatay dahil sa COVID. So, pati po yung recovery, mataas po lang ng recovery. So, 3,000 plus ang kanilang infections. Ang recovery, halos sumasabay ho dun sa number of infections. Multi-viral approach ang mga medicines ang approach nila. At saka po, nag-develop po sila ngayon ng virus. Marami silang efforts ng vaccine para makatulong din sa efforts ng mundo na pagtugunan itong problemang ito. Opo. Ma'am, dahil po yung turismo nga ang isa sa major industries ng Thailand, paano po naapektuhan ng COVID-19 at paano po ang ginagawa ng Thai government para po mapanatiling matatag yung industriya ng turismo sa kanilang bansa? Talagang napakalaking problema sa kanila kasi last year ang kanilang visitors parang 39.8 million ang kanilang mga bisita. Tapos nung Marso, nung pumutok ito, parang bumagsak po sa something like 75%. Tapos they recorded for up to that parang 65 na bumagsak ang kanilang
turismo. So, nag-recalibrate sila, sabi nila mukhang this year parang 14 to 16 million visitors lang talaga ang matatanggap nila. At nila yung tinatawag na travel bubble. So parang gusto nilang magkaroon ng agreement with or even cities na ang COVID or na-manage ang COVID ng maayos. Tapos kung saan din dito pumunta sa Thailand. Pero ang kanilang Center for COVID-19 Situation Administration, ingat na ingat pa rin ho kasi po ang ganda ho ng progress nila, so ayaw nilang maunsyami ang progress dito. Pero talagang malaki ho ang tama sa tourism nila. Opo, pero paano, kumusta naman po yung koordinasyon ng ating embahada sa Filipino community dyan para po naman matugunan nyo yung pangangailangan nila lalo na sa trabaho ng mga nag-decide na manatili po sa Thailand? Opo. Nakikipag-ugnayan bang Filipino community organizations, even individuals po, yung nga pagdating sa food aid, saka yung financial needs nila, nililink up po sila sa POLO, at saka meron din po yung issue kasi karamihan dito mga teachers eh. So, yung mga teachers magbubukas ng school year nila, yung delayed school year nila sa 1st of July. So, yung mga nandito, mas umiigi ang kanilang sitwasyon. Pero meron din tayong mga teacher uwi sa Pilipinas at kung bumalik dito. So, dahil nga merong ban sa mga commercial flights, hindi sila makapasok. So, yun ho yung malaking issue kasi may trabaho na sila, sayang ng trabaho. So, nakikipag-ugnayan kami dun sa Filipino community leaders na gustong tumulong at saka sa education. Po kami sa kanila na we raised this issue with them, and last week po naka-feedback na they want the information on the teachers. They're trying to do something kasi kailangan din nila ng ating mga teachers dito. Maraming salamat po sa inyong panahon, Charge de Affairs Mary Ann Padua mula sa Thailand. Ingat po kayo. Salamat po. We give the right information. Let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one, but this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. Pansamantalang ipinagpaliban ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program para naman po bigyan daan ang pagtulong sa mga locally stranded individual sa bansa. Sa ilalim po ito ng Hatid Tulong Program. Iisa lang naman po ang layunin ng parehong programang ito, ang matulungan ng mga kababayan natin na nais na makapiling ang kani-kanilang pamilya. Panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide.
Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Samantala, alamin po natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan kasama si John Mogol. John. Martin, marami pong salamat sa ating mga balita. Ilang salon sa lungsod ng Tugigaraw sa Cagayan ang kaagad pong ipinasara matapos maaktuhang nag-aalok ng manicure at pedicure services. Ang karagdagang detalye mula kay April Jane Salucon. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Agad ipinasara ang ilang salon sa isinagawang on-the-spot inspection ng mga otoridad sa lungsod ng Tugigaraw matapos maaktuhang nag-alok ng manicure at pedicure services. Ayon kay Lordito Antonio ng Department of Trade and Industry o DTI Cagayan, hindi na binigyan pa ng babala ng composite team na pinangungunahan ng kanilang tanggapan ang naturang mga establishmento dahil ito lang ang tanging serbisyo na kanilang iniaalok na mahigpit pa ring ipinagbabawal sa kasalukuyan. May ilan lamang ang binigyang babala dahil may haircut services namang iniaalok ang mga ito, katulad na lamang ng mga barbershop na nag-aalok din ng manicure at pedicure services. Samantala, maliban sa mga barbershop at salon ay tinungo rin ng grupo ang ilang kainan na naaktuhang lumabag sa ilang itinakdang health protocols katulad ng magkakaharap ng mga customer habang kumakain, wala ring separator sa counter at may hand-to-hand contact sa pagbabayad na dapat sana ay gumamit ng tray sa pag-aabot nito. Binisita rin ng grupo ang mga pansiteria na lumabag naman sa social distancing, hindi nagsusuot ng face mask, walang foot bath, walang disinfection at iba pa. Aniya, binigyan naman ng 5 araw mga ito para itama ang kanilang mga paglabag at pagkukulang. Sa isinagawang inspeksyon ay tumupad naman aniya ang mga kainan, maliliit man o malalaking establishmento sa maximum capacity na hanggang 30% lang dapat. Manipod dito Tugigaraw City, 19 April, Salucon para Itiradyo, Pilipinas. Samantala, paggawad ng parangal sa mga napiling Women of the Year 2020 sa Lanao del Sur ang naantala dahil sa COVID-19 pandemic. Mula RP Marawi, magbabalita si Shora Sabdula sa Regala. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Maraming salamat at Assalamualaikum Pilipinas. Naantala ang paggawad sa mga napiling Women of the Year awardees sa Lanao del Sur dahil sa pandemyang coronavirus disease sa COVID-19. Ang seleksyon sa nasabing award ay noon pa sanang Marso sa pagkunita ng buwan ng mga kababaihan, pero dahil sa pagkalat ng pandemya ay ipinagpaliban ito ni Member of Parliament Attorney Maysara Dandam Latif na siyang nangunguna sa programang ito para sa mga kababaihan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung saan nominado dito ang mga kababaihang may mga advokasya at malaking kontribusyon o nagawa sa kanilang komunidad at pamilya. Ayon kay Latif, sila rin ang mga role model na magandang ehemplo sa susunod na henerasyon. Pagkaraan ng 3 buwan na pagkaantala nito ay gagawin sana ang awarding ceremony sa isang resort hotel sa Marawi City, pero dahil sa mga panuntunan na ipinatutupad sa ilalim ng modified General Community Quarantine at dahil na rin sa pagtaas na naman ng bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa probinsya, ay sa kanya-kanyang opisina o lugar lamang ito representa ang nasabing award. Kabilang dito ang Women of the Year 2020, Youth Service Awardee na si Jalila Ishaji Sapiin, Community Service Awardee na si Dr. Johaila Embalt at Government Service Awardee naman ang inyong lingkod. Punsis Islamic City of Marawi, ito lamang po si Bella Bishura, Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan po ang mga balitang nakalip ng ating mga reporter mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. Balik po sa inyo sa studio. Maraming salamat, John Mogol mula sa PBS Radyo Pilipinas. Pasalamatan na din po natin ang ating mga naging mga panauhin ngayong araw. Gayon din po ang ating partner agency sa kanilang paghahatid ng mga balita at impormasyon. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 para po sa inyong suporta sa ating programa. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito lamang sa public briefing, hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.